Hello, grade 9 students! Ipapakita ko naman sa inyo ngayon kung paano sasagutan or gagawin yung learning task 3 about quadratic function. Gagawin natin ito or itatransform natin yung ating mga function into vertex form or yung mayroong h and yung may k. Ayan. Pero bago pala tayo mag-start, shout out muna sa aking masipag na student, Aaron Mariano. Talagang tinatry niya na masagutan to at makuha yung tamang answer. So, anak, kayang-kaya mo yan. So, go lang. Okay, so let's start. Punta tayo sa number 1. Number 1 natin is y is equal to x squared minus 2x minus 8. Una natin gawin is ibukod natin yung may mga variable o yung may mga x. Ilalagay natin sa loob ng parentheses. Kaya dito, ito, ilagay natin sa parentheses, ayan, yung x squared minus 2x. Pagkatapos, kunin natin yung b. Kasi ito, yung nasa loob ng parentheses, ay gagawin nating PST, or perfect square trinomial. Para maging perfect square trinomial ito, kunin natin yung b niya. Ano ang value ng b? Ang b natin ay negative 2. Saan ang galing ang negative 2? Bakit negative 2? Ayan. Yung katabi ng x. Yung number na katabi ng x, ayan yung ating b. Pagkatapos, yung b natin ay isa-substitute natin dun sa formula na b over 2 or square of b over 2. Ayan. Ito yung ating formula. Napakahalagang tandaan to kasi ito yung tutulong sa atin para maging PST itong nasa loob ng parentheses. Substitute lang natin yung b sa formula. Ano yung b natin? Ang b natin is negative 2. Tapos, i-divide natin sa 2. And huwag kalimutan na i-square natin to. Okay, so negative 2 divided by 2 is equal to negative 1. Yung negative 1 ay i-square din natin. So, negative 1 squared, ano sagot? Negative 1 times negative 1, the answer is 1. Ayan. Nakuha na natin yung sagot sa square ng b over 2, which is 1. Ngayon, yung nakuha natin na 1 ay idadagdag natin doon sa nasa loob ng parentheses. Ano ba ang nasa loob ng parentheses? Itong x squared minus 2x. Di ba? Ayan yung nasa loob ng parentheses natin. Okay. So, idadagdag natin dyan yung 1. Pagkatapos, lagay lang natin ulit sa parentheses. Kung nagdagdag tayo dito sa loob ng parentheses, magbabawas naman tayo dun sa nasa labas. So, yung minus 8, ay babawasan natin ng 1. Saan galing yung 1? Dito, sa nakuha natin kanina. Okay, ngayon makikita ninyo na PST na yung given. So, susunod natin gawin is, gagawin natin itong square of binomial. Madali na lang itong gawin. Ganito yan. Ano yung lumabas kanina dun sa b over 2? Ang lumabas sa b over 2 kanina is negative 1. Diba? Ito yun, yung negative 1. So, ayan na rin yung magiging number na ilalagay natin sa square of binomial. Tapos, i-square na lang natin yan. Okay? Square mo na lang yan. Ayan na yun, yung square of binomial nitong ating PST. I-check natin. Negative 1 times negative 1, positive 1. Negative 1 plus negative 1, negative 2. Okay? So, ayan na yung ating square of binomial. Pagkatapos, isimplify mo itong nandito, yung negative 8 minus 1. Negative 8 minus 1 is negative 9. Okay. Ngayon, makikita ninyo na na-transform na natin yung ating function into vertex form. Ito na yung h natin, yung 1. Tapos, ito yung ating k, which is negative 9. Okay? So, na-transform na natin yung ating function. Nakita na natin kanina na ang sagot natin ay y is equal to square of x minus 1 minus 9. Pero meron pang isang paraan para makuha din natin or matransform natin ito into vertex form.
gamit yung tinatawag natin na formula ng H at ng formula ng K. Bago natin gamitin yung H and K, i-identify muna natin yung A, B, and C. Ang A natin ay 1. Ang A natin is 1. Ano naman ang B natin? Ang B natin is negative 2. Tapos, ang C ay negative 8. Ngayon, pag na-identify na natin yung mga values ng A, B, and C, i-substitute na natin dun sa formula. Unahin muna natin dito sa H. So, ayan muna. Ano yung formula natin? Yan, may negative. So, ilagay lang natin yung negative. Tapos, yung B. Ano yung B natin? Negative 2. Yung ating B. So, negative 2 over 2. Constant na yung 2 or naandyan na yung 2. And then yung A, ano yung A natin? Ito, 1. Substitute na natin or i-simplify na natin yung ating formula. So, negative times negative 2 is positive na. Positive 2. Then, 2 times 1 is 2. 2 divided by 2 is equal to 1. Ito yung ating H. Ayun. So, makita nyo, tama, di ba? Ito yung H natin. Ito, dito. Positive 1. So, pareho sila. Positive 1. Then, kunin naman natin ngayon yung K. So, gamit naman yung formula ng K na 4AC minus B squared over 4A. So, yung 4, constant na yun. So, copyin lang natin yung 4. Tapos, ano yung A? Ang A natin is 1. Tapos, ang B, C pala. C is negative 8. Tapos, minus. Ano yung B? B naman. B squared daw. So, yung B natin is negative 2 squared. I-squared natin siya. Okay? Over. Ano yung nasa ilalim is 4. Tapos, yung ating A, which is 1. Ayan, parang ang haba, no? Pero madali lang yan. Una nating isolve is ito. 4 times 1 is 4 times 8 is, lagyan natin dito yung sagot, 32, di ba? Again, 4 times 1 times negative 8, negative pala to, negative 32. Then, minus, dahil dito, negative 2 squared is positive 4. Ayan. Negative 2 squared, positive 4. Pero may minus pa rin yan dahil sa formula ito minus. And then over 4 times 1 is 4. Okay. Then, negative 32 minus 4. Anong sagot? Negative 36 over 4. Okay, then negative 36 divided by 4, what is the answer? Negative 9. So, ito na ngayon yung ating K, 9, negative 9. Okay, at makikita nyo doon sa ating nakuha kanina, ayan yun, no, negative 9 din siya. After natin makuha yung H and K, nakuha na natin yung H, diba? Yung H natin is 1. Tapos yung K natin is negative 9. Ipapalit natin to, or isa-substitute natin yung H and K dito sa ating vertex form. Ayan. Sige, palitan na natin. So, Y is equal to, yung A natin ay 1. Ito, 1 lang naman yung A natin. Kaya kahit hindi na natin isulat, to parenthesis na tayo agad, then X minus, okay, H daw. Ano yung H natin? Ito yun, yung H. 1. Tapos, parenthesis. Copyahin yung squared. Ayan. Sumunod, yung K daw. Ano yung K natin? Negative 9. Or, kaya ito ay minus 9. So, nagawa na natin na vertex form yung ating general form kanina. Nakita ninyo, pareho lang din yung lumabas na sagot nung nag-PST tayo. Kaya pwede kayong mamili kung ano yung mas gusto ninyong gamitin. Yung formula ba ng H at K o yung kanina na may PST. So, it's up to you.
Pero paano naman pag ganito sa number 2? Makikita ninyo na greater than 1 yung ating A. Ang A natin dito, mapapansin nyo, ano ang A? Ang A natin dito is equal to 4. Diba? Yung katabi nitong x squared. Ang gagawin natin pag ganyan, ganun ulit, katulad kanina, i-factor or ibukod muna natin yung may mga variable. Ilagay natin sa parentheses. So, ayan, yung parentheses natin. Ayan. Pagkatapos, i-divide natin itong dalawang terms na to sa A. Ano ba ang A natin? Ang A natin ay 4, so i-divide natin both both terms to 4. Pagkatapos, yung 4 or yung A, ilagay natin sa labas. Ayan. And then, parenthesis ulit tayo, i-simplify na natin to, yung mga nasa loob ng parenthesis. Negative 4x squared divided by 4 is x squared na lang. Tapos, negative 16x minus 4 is negative 4x. Tapos, close parenthesis, then copy itong minus 8. Ayan. Babalik ulit tayo kanina sa ginawa natin. Gagawin nating PST itong nasa loob ng parenthesis. Para maging PST yan, gagamitan natin ang formula na b over 2 squared or squared of b over 2. Kaya alamin natin yung b. Ano yung b? B is, ayan, yung katabi nitong x, negative 4. Tapos, gamit yung formula na b over 2 or square of b over 2, substitute natin or isolve. Kaya ano ang b? Ang b ay negative 4 over 2. Tapos huwag kalimutang i-squared pala to. Ayan. Ayan. Negative 4 divided by 2 is negative 2. And then, i-squared. Negative 2 times negative 2, the answer is positive 4. Ayan, nakuha na natin yung positive 4. Ano gagawin nga ulit natin dito sa positive 4? Ayan, idadagdag natin siya dun sa loob ng parenthesis, yung naandun sa loob ng parenthesis. So, kanina yung 4, tapos ito x squared minus 4x, di ba? Ayan yung original, yung nandito. Yun nandito, ayan. Ang gagawin natin, idagdag natin yung nakuha natin na 4 plus 4. Okay, and then, negative 8 or minus 8, ano naman ang gagawin natin dito? Kung nagdagdag tayo ng 4 dito sa loob ng parenthesis, ang gagawin naman natin, yung nakuha natin na 4, ito, yung 4, ay ita-times natin sa A. So, yung nakuha natin na 4, i-times natin sa A. Okay, 4. Ano yung A natin? Ang A natin is 4. 4 times 4 is 16. Yung 16 na to, ayan, yung 16 na yan, ima-minus mo naman dito sa constant. Ayan, minus 16. Okay, again, dito sa constant, kung dito sa loob ng parenthesis nag-plus 4 ka, dito naman sa constant o dun sa nasa labas, ang gagawin mo, yung 4 na nakuha dun sa square of b over 2, ita-times mo dun sa a. Sa a. Ayan yun. 4 times yung 4, yung a, kaya naging 16. Yung 16 na yan, yung ima-minus mo dun sa 8. Okay, tandaan yan ha. Dito plus ang gagawin natin sa parenthesis, nasa loob ng parenthesis, dun sa nasa labas, minus. Okay? At huwag kalimutan na i-times sa A yung nakuhang sagot dun sa squared of b over 2. Okay, ngayon, meron na tayong ganito. Ang susunod natin gagawin is, gawin na natin yung square of binomial, itong nasa loob ng parenthesis, yung PST. So, ano yung lumabas dun sa b over 2? Negative 2. So, ayan na rin yung sagot sa square of binomial natin. Kaya, x minus 2b
then square. At huwag kalimutan pala itong 4 sa unahan. Ayan. So, 4 quantity x minus 2 squared. Sige, review natin. Negative 2 times negative 2, positive 4. Negative 2 plus negative 2, negative 4. So, ayan. And then, isimplify natin to. Negative 8 minus 16 is negative 24. Kaya ngayon, ano na nasagot natin? Ayan na, naging vertex form na yung ating function. So, ito na yung ating answer. Y is equal to 4 quantity x minus 2 squared minus 24. Ma'am, pwede rin ba na gamitin natin dito yung formula sa h and k? Yes, pwede. So, ipakita ko sa inyo rin paano naman kung gagamitin yung h and k. Ganito rin ba yung lalabas na sagot? 4 quantity x minus 2 squared minus 24? Sige, tignan natin. Ngayon, gamitin naman natin yung formula ng h and k. Tignan natin kung pareho or lalabas din ba yung tamang answer. Okay, so identify muna natin ng A, B, and C. So, ang A natin dito, A is yung 4. Tapos, ano ang B? Ang B natin is negative 16. Tapos, ang C is negative 8. Yan. Ito nga pala yung sagot natin kanina. Tignan natin kung ganyan din yung lalabas na answer dito sa formula ng H and K. Pag ito yung ginamit natin. Ayan. So, meron na tayong A, B, and C. Ngayon, substitute natin sa formula ng H. So, ang formula ng H may negative na yan. So, automatic may negative. Tapos, yung B. Ano yung B natin? Ito, yung B natin is negative 16. So, lagyan lang natin ng parentheses. Over 2. Ayan, nasa formula na yan. Yung 2. Tapos, yung A, 4. Okay, 4. Then, simplify. Negative times negative 16, positive 16. Over 2 times 4, 8. 16 divided by 8 is 2. Okay, so ito ang ating H. Ang H natin is 2. Ngayon, i-solve naman natin yung K. So, ang formula ng K is 4. Ano yung A? Ito yung A natin is 4 din. Sunod yung C. Ano yung C? C natin is negative 8. Minus, ano yung B? Okay, negative 16 squared. Okay. And then over 4, dahil dun sa formula, and then yung A natin na 4. Okay, then simplify na natin. So, 4 times 4 is 16 times 8. 4 times 4 is 16 times negative 8 is negative 128. Tapos, minus negative 16 squared. Negative 16 times negative 16 is positive 256. And then, divide by 4 times 4 is 16. Okay, then, simplify na natin. Negative 128 minus 256. Ang sagot natin dyan is 384 divided by 16. Negative 384 divided by 16. Ang sagot? Negative 384 divided by 16. Ang sagot ay negative 24. Ayun. Ito ngayon yung ating K. Ang K natin is negative
Negative 24. Tapos ang h ay 2. Ngayon, substitute na natin yung h and k dun sa ating vertex form, di ba? Ito yung vertex form natin. A x minus h squared plus k. So, i-substitute na natin dyan. Y. Ano yung A? Ang A natin is 4. So, ilagay lang natin yan 4. Tapos, yung X. Minus. Ano yung H? H natin is 2. And then, squared. Ay, ano ba yan? Maba yung 2. Tapos, yung K natin. Ano yung K natin? Ito yung K natin. So, minus 24. Okay. Makita niyo? Pareho lang ba nung sagot natin kanina dun sa gumamit tayo ng PST? Ay, pareho lang. Ito yun, no? O, diba? Pareho lang din. Okay? Kaya, pwede kayong mamili kung ano yung mas gusto nyong gamitin na paraan. Yung may PST ba? O itong may formula ng H and K. Huwag kayong mag-alala kasi parehong-pareho lang din ang lalabas na answer. Okay? So, sana natutunan nyo or nalaman nyo kung paano natin masasagatan yung learning task ninyo sa inyong mga modules. Kaya, see you ulit next time.